Good morning, world! Time check! 6:01 a.m. Alas 6. Pupunta kami ng palengke para makabili ng gulay at isda. Turn right. Yun, naubos na ang isda namin at gulay, which is good. Nauubos, walang nasisira. Pampasigla, gulay at saka isda. Continue for 1 kilometer. Sama kayo guys. Sige. Ako nga pala, para doon sa mga mga kabalen, mga anong tawag dito, kabayan, kabayan ba yan? Yung kalugar. Taga rito na kasi kami sa Angeles. Yung mga taga diyan Angeles, ipakikita namin, dadali namin kayo sa ngayon, sa Pampang Market para makita nyo mga presyo ng pagkain, ng ulam, ng isda, gulay, sari-sari, para makita nyo, ha? Alam ko nami-miss nyo rin tong Pampang Market. Kaya sama lang kayo. Upo lang kayo dyan at sama-sama lang. Kaway-kaway lang. Shout out to everyone watching. Hindi, para ma-update kayo sa sa mga presyo ngayon dito, di ba? Diyan kasi kung saan man kayo nandoon, among bansa man kayo nandoon, alam ko at ang presyo diyan syempre malayo sa presyo dito. Kasi kung ibabase natin sa mga gulay-gulay na sariwa, isda na mura naman kesa dyan sa abroad, malaking bagay. At least makita nyo ang presyo, di ba? Sigurado mas mura dito sa atin. Pero mahal na rin yung ibang bagay, kumpara dati. Meron. Ay, hindi na, alisin ko na Merong yun. mahal, merong. Alisin ko na yun. Yun, meters turn left dito. Yeah, 400 meters. Sarap kung walang traffic, maaga pa kasi. Ilan pa? 200 meters. Malampasan ko. Mauna ka lang. Sigarilyo. Paglabas na dito yung mga ganyan, Ha? Oo. Bili kang kalamansi dyan. Salamat man. Lagay lang mo. Ano ka? Darjan pizza. Unahin natin ang mga karne, yung bibili karne muna. Isda, doon sa Doon sa dulo. Ganda ng palong doon. Meron pa pala doon. Bye. Dala na makapuno. Ganda ng sabi. Ayo. May supot pa ako. Meron pa. Marami pa. Yung container para sa freezer.
Ang alin? Kalamansi. Hindi ko napansin. Hindi ko napansin. Ito. Doon tayo sa karne. Excuse. Sige. Salamat. Ga. Saan tayo? Okay, mato. Ano? Bakit tayo? Bibili hindi. Pwede, pero teka. Isuke. Okay. Si Kay. Si Madam Kay. Si Kay, ang pangalan. Dito ba? Suki! Madam King! Okay! Kumusta na kayo? Bakit ka lang daya? Okay na po. Ano, teka, ano ba? Ito para malaman ng mga para malaman ng mga kababayan natin sa abroad kung ano na presyo ng mga bilihin. 160? Oh. Dito, ito ang aming suki, si Kay, si Miss Kay, at saka si Janet. Janet? Eh, Janice, I'm sorry. Ad po, ad. Sorry. Ano? At ka po mo? Ito? Ikaw. Yung beans lang naman lagi, di ba? Ano lang, mga apat na peraso. Meron pa naman tayo. Ito, ay meron tayo. Eh, yan pala. Anong gusto mo gawin? Wait, bigyan ko dito. Sa dito. Oh, sige. Kay, Miss Kay, si... Apat na ganito? Apat, ano yung... Apat na pares po. Pares? Oo, apat. Meron pa kasi kami. Kaya lang, hindi pwede dahil dadaan na kami dito sa iyo eh. Ito, ate, medyo maganda ba yan? Yan. At saka itong... Apat lang. Ilan po? Yan. Thank you. Thank you. 111 po. Okay na po. Yan lang, yan lang. Meron pa kami nung last time eh. Meron pa. Nagugulo yung discount ko naman. 14 daw po. 400 na lang? No problem. 400? Naka-vlog ako eh. Sarap yung may discount. Kinakausap ko rin yung dealer natin. Thank you very much. Thank you. Salamat sa ulitin. Pumunta na mag-send mo kaya natin. Naulitin po. Sa ulitin. Bye-bye. Ang bait ni Lola. Hindi niya inubos yung mga pinamimigay. Dito na tayo sa Quezon. Okay. Hindi dito. Erning and Marley Dizon. Tama. Dizon nga. Dizon. Natandaan mo ah. Oo, Dizon. Kumpare ko si Lito Dizon eh. At si Maring D-Day. Maring D-Day. Shout out. Ano po yun? Suki! Hello po. Ito, good morning. So, nandito tayo sa suki namin, oh. Yung mga kababayan natin sa sa abroad para malaman nyo ang presyo ng ating mga bilihin ngayon. Ayan, ang ating magandang suki. Ano ang bibili natin?
Buto-buto? Nila or ribs? Oo. Yan, ano yun? Asan? Ah, ito ribs. Oh, yan. Delete ka. Gusto mo rin? Ito. Boss, Sinigang. boss, bigyan mo ako ribs. Bigyan mo ng Kilo po. Isa. Paki ano, hiwa-hiwalay, no? Ilang kilo po? Isa lang, isa lang. Magkano kilo? 390 po. Ha? 390. 390. Okay. Simple lang. 440. 448. Paki ano, boss, ha? Paki... Ano, dagdag natin? Ano yan? Buto-buto. Tingnan natin dun. Ito naman. Dalawang kaya na. Marami rin para sa atin. Laman gusto mo? Laman? Ito? Ito, may litid-litid. Oh. Isa pang kilo tapos tama na. Okay. Para hindi hindi maging bato. Oh. Sa freezer. Pang ano, boss, pang sinigang, yung medyo may litid-litid. Ito. Ito dito. Litid-litid. Dito ba masarap? Soft moon. Ayun, soft bone pala. Ilang kilo po? Soft bone or soft bone? Isa rin, isa. Pakipilad na rin, ha? Oh, okay na. Yan, okay na yun. Magkasama na. Ang soft pala bone kasi yan pala ang dapat bilhin natin. Oh, ayan yung ano natin, maganda natin mga suki. Mga kabalen. Ngayon matatawag ko ng kabalen. Nandito na kami, di ba? Dati nasa Amerika din kami. Ano ito? Grado, ayan yung Itong pampano. hasa. Ay, ito malaki ang mata ito. Wow. Big eye. Ano yung plastic yan? Ay, dalagang buhay ito. Ayun mo naman ulit. Bili tayo. Bili tayo. Asa ito? Asa po? Ito? Anong baka po? Ah, okay. Bili tayo ng asa-asa. Iluto muna natin na nandun libang natin. May lima pa ba? Wala Wala na, na. niluto ko na. Ay, ayun, oh. Maganda din, oh. Oh, sige, sige, sige. Ang ganda. Bakit ito galunggong? Galunggong. Ah, 1 kilo. Ano bang iluin na? Magkano kilo? Yan, magkano yung kasing kilo kayong galunggong? Magkano? 220 lang. 20. Isang kilo. Isa lang po, ma'am. Oo. Tapos, 8 nito. Hasa-hasa. 8 piraso. Walang tuyan po. Pwedeng linisin.
Ayusin na lang? Opo. Okay. Ito magkano kilo? Kaya magkano kilo kaya nga sa ko? 300 yan. Kaya para malaman ng mga kababayan natin sa abroad, Opo. yung mga kasama namin doon, kung magkano na presyo dito sa Pilas po, yung bilo. sa atin sa sa Angeles. Ito magkano? Bukid. Ha? Kaya bukid. Sa bukid po, 280 maganda po yan. Ah, 8 piraso. Pakipiling maganda. Opo, maganda po lang yan. Maganda po yan, bago-bago po yan. Matigas din talaga. Pana po kasi yan, pana. Magka... Basta suki na tayo ha. Yes po. Ano ito pampano? Talakita po yun. Ah, Ito po ganun. pampano natin. Ah, magkano ang Yan po, pampano? sariwa po yan. Yan po kasi frozen na yun. Ah, magkano? 120 po, 400. 420, 400. Yan po, 500. Talakita. Ito magkano? 500. 500. Talakitok pala ito. Magkano? Ah, masarap sabawan ano? Sabaw? Hindi, ikaw mag-isa. Sinigang. Sa sabaw masarap yan ano? Tuha tayo. Po. Masarap yung sabawan. Ay, sabaw po. Sabaw po. Sabaw ka? Opo. Ano isda yan? Talakitok. Masarap yan. Kahit ano po luto yan, pwede po hindi pumalansa kasi yan eh. Oo. Ilan? Dalawa lang. Dalawang ito. Dalawa lang yung maganda. Yeah, at saka yung parang pareho ang Yan po magaling size na good size. Teka muna, ano pangalan nyo para may shout out namin kayo? Ayan po. Ryan and Rose. fresh seafood. Ano pa po, ma'am? Ano po channel nyo, sir? Ako ang Louie Boy. L-O-U-I-E L-O-U-I-E Boy Vlog Victory Vlog Victory Victory. Sige po. Thank you. Wala na po, ma'am. Like and share na rin. Ah, Sila, wala apat, na. please. Ay, ano nga ba ito? Sa Maral. Yan po sa Maral, Malaga, sa Maral. Yung pangalan niya. Kahit anong luto din po dyan. Rose ha, suki na tayo ha. Ikaw ba si Rose? Yes. Ah, Tapos si Ryan. Okay. Tapos, Siyaw po, siyaw. ciao. Mga magkano isang kilo? 360 po. 360. Isang kilo. Isang kilo. Isang kilo po. Yung maganda, Ryan ha. May magkano yung bukit, ha? Pampano, kasama din. Ito na ang suki namin, si Ryan. Si Ryan, isang kaway. Yan. Si Ma'am Rose, isang kaway. Yan. Dito rin kami last time ah. Bumili Dito rin kami bumili last Last time. time nandito rin kami. Ayan, kagandahan. Nililinis pa yung isda natin. Oh, ayun. Oh. Ayan. Pag inuwi mo, malinis na. Ang lawan na lang. Boss! Boss Pila, anong pangalan mo? Ciao. Ciao. Siya! Yung mga kabalin natin, kabalin. Ating pinamili. Pakibukas. Ayaw. Yo. Okay, magkano ang ating babayaran? Ang sarap niyan. Yan, ito po. Right. Dito, sweet and sour. Saan ang tawad? Sweet and sour. Oh. Lalagyan po. 149. Para pakita natin kung ano. Ito po ang aming pinamili. 149. Thank you. Thank you so much po. Salamat. Okay na. Thank you. Oh, yung Louie Boy ha, baka mawala. Ay, okay po. Rose, thank you Rose ha. Ayan. Ciao. Ciao. Thank you. Thank you. Meron kayong ano, yung plastic
container, yung parang Tupperware. Ah, John, thank you. Salamat, Ayun pala. ah. Thank you. Wala ka maragol ka rin eh? May mga maliliit na cut. Nasaan? Meron kayong ano? Mga plastic container na rectangle. Yung lalagyan ng mga ulam. Yung flat. Ano plat po to? Oh, patingin. Ano po size 10? Hindi ko alam. Yung hindi yan, hindi ganyan. Mas flat siya, mas flat. 10 8 ounce paper. Ay, mini. Mini. Bawang 150 per kilo. Sibuyas 60. Sibuyas. Kuha na rin tayo dito ng sibuyas. Ga. Ay. Ay, nako. Napakabait naman ni Rhea. Ay, thank you, Rhea. Ano, Nakalimutan. ibinalik pa, oh. Nalimutan namin. Pero ibinalik ni Rhea. Kailan Ang yan? babait. Kailan? Kayo ka na ngayon lang. Ngayon lang. Binili namin tapos umalis kami. Ang babait nila. Oo, masama yung ano. Oo, mamalasin ka sa negosyo na. Meron naiwan tinda rito, pero hindi ko na nalaman kung kanino. Kung kanino talagang... Nung ilang ano, na yung nagbalik, wala Ayun. ba akong naiwan na ganyan? Yung pagka bumalik. Opo. Eh sabi ko, iniwan ko dito, sabi ko, ito ba yung naiwan mo? Sabi ko, oo, sabi niya, hindi ko na alam kung yun nga, yung totoo. Oo. Kasi sinabi niya sa Oo. kanya, binigay ko na, wala na akong kasalanan doon. Oo, hindi. Oo, Tsaka- tama. Kasalanan niya na yun kung Tsaka hindi, tsaka nag-ano siya. napunta rito na may naiwan. So, wala namang ibang babalik dito. Hindi naman ako pupunta rito sabihin, may naiwan ako kung wala. Oh, diba? Pagka may naiwan, tinatago ko kasi may magtatanong. Oo. Binili naman nila yung kawawa. no? Ang babait nila. Oh, Ay, ito. si nanay. Nanay, ano pangalan nyo, nanay? Ah, baby. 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 Ayun, si nanay, baby. Ako po, si Boy. Ay, Hindi, totoo nga. Still Totoo nga, baby. nanay. Ako si Boy. baby still. Oo. Still baby yan, boy. Pareho rin tayo may edad na. O kaya pala still young. Oo. Yeah. Young at heart. Oh, maganda yung bawang ni nanay. Oh. Sila ito. Nanay, baby. Maganda yung ano niya. Sila yan. Taga saan kayo, nanay? Dito rin po sa city center. Oo. Ang ganda ng ano, oh. Maganda yung ano niya. bawang, oh. Oo. Wala na? Wala na. 50 tsaka 67. 117. Magkano pa? 117. 50 at saka 67. 117 daw. Nanay mo lang ano, yung balat na ano, na bawang dito. Wala. What one? 17. 117. Sana. Oh, pawis na pawis. Ako rin ang aga pa, no? Oo. Mainit na. Kagabi umulan, sandali lang yan. Kahit na kanina. Kanina madaling araw. Oo, yung kanina lang madaling araw. Ah, ulan na, oo. Pero sandali lang. Oo, kala ko nga tuloy-tuloy na yun. Oo. ano? Pero naalis kami. Kaagad. Kailangan natin ng ulan. Oo, kailangan. Para kahit na ano, maalis yung... Yung init. Alis sana. 17. Magkano? 130. Ayun po, 140 mo. Maklas na, wala na po kayo. Oo. Baklas yan ha, baklas ha. Hindi po ang nainog, ano, sa... Wala kasi nga. Sarili naman po, kaya ganyan. Wala pa Ito na lang. Ah, ito ba malalaki yun? Ikaw, kung saan mga gusto mo. Mamili ka doon. Kaya po hindi siya pantay-pantay niyo. Ay, maliit. Maliit siya. Ang laki. Mga boss, pwedeng i-video.
May YouTube kasi kami. Oo. Para malaman ng mga kababayan natin sa ibang bansa ang mga presyuhan ngayon. Taga California kami. Mahal po tayo mong Ha? Wala naman po tayo mong masyado. Meron pero mahal. Tsaka hindi ganito At kalalaki. saka hindi matamis na katulad ng sa atin. Ayan si Ma'am Telma po. Elma at saka si Sir. Si Sir Kiron po. Ang bait. Ang bait mo. Meron din kami anak, 2 lalaki. Naiwan doon. Ito, basta pag dito, dating dito, kaliwa. Tapos kay Nanay Baby. Ayun, baby. baby. Marami po kayo sa Hollywood. Oo, malapit. Oo. Oo. Ikaw, gusto niya rin pa mag-abroad? Oo, mangarap at mangyayari. Kaya lang, hindi pa siya natapos. 1 year pa matatapos. Ay, malapit na. Oh, anong kinukuha mo? Civil engineer po. Oh, galing! Ang galing! Self-supporting siya. Ay, ang bait. Swerte niyo po. Baka pwede pakisubscribe kami. Nga po. Ano po ang pangalan niyo sa YouTube? Teka, susulat natin. 1, 2, 3, 4. Meron ka pang cash ka? Alin ba yan? 2, 4, 6, 6, Huwag mo munang kakainin, ma. Oo, hindi Teka, pa. wala pa. Wala pa. Patingin. Yan! Iwan ko, hindi na lang. Good luck ha! Yung anak mo. Dalawa, 24 at saka 25 na iwan doon. Ay, 25 na pala sila. Nagkami birthday lang. Naiwan si... Oh. Yeah, panganay. Swerte mo! Gustong mag-aral? Swerte mo na gustong mag-aral. Eh, mga bata doon sa Amerika, bihirang gustong mag-aral. Kasi kumikita na kagad ayaw na mag-aaral. Kasi po once na yung tao, Oo. nakatikim na ng pera. Oo, nakatikim na ng pera, ayaw na. Luck sa'yo, ha? Tapos pag tumanda na, doon na lang magsisisi. Keep up the good work. Kasi maaga naman, asawa ko namatay. Oh. Mga 2 years na yan. Oh, ang bata mo pa, ano. Tapos, ayun, sabi ko, mag-aral sila kahit na kumukuha lang ako ng 5-6. At nakatapos na yung isa ko. Oo, mabuti. Magkano po? Anong natapos niya? Accounting siya. Nag-work na sa BDO, SM Clark siya nagtatrabaho. Oh, Blessed kayo. grabe. You are blessed. Blessed ka na. Blessed po kayo. Ano pangalan niya? Linlin. Hello! Hi! Hello! Hello! Good morning! Alam mo yung mga anak namin, nag-Spotify ka ba? Nakikinig ka sa Ayan na, sa Spotify sila. Dream. Mga anak namin yan. Banda po. Oo, silang dalawa lang. Nagtutour sila Canada, US. Kaya ayaw nilang dito kasi ang trabaho nila nandun. Dream Ivory. Dream, Ivory. Pangalan nila? Talin po. Ano? Talin po. Talin? Talin. Talin. Si Mama. Pakibigay mo lang yung yung YouTube ko, ha? Ate, asawa ko. Oh, bakit nagkasakit siya? Naatake sa puso. Uy, bata. L-O-U-I-E. 10 years old pa lang naman. Pero maligaya siya dahil mga anak mo, Hindi nga niya nakita yung nag-graduate yung anak. Pero alam niya na papunta na doon. Oh. Ay, God bless you. God bless you. Mahirap mahirap. Pero at least mababait ang mga anak mo. Maraming salamat, ha? Okay lang yun. May civil engineer ka, pinoproblema mo bahay? Di ba? Anong problema niyo sa bahay? May civil engineer. Hindi ka na magbabayad ng professional fee. Bye-bye! Next time ulit. Bye-bye! Bye-bye! Kaya naman, Nay, bye! Bye! Thank you! Thank you! Itlog! Ano yung sugi? Kaya yung waiting. Ano po, XL? Madama rin dyan po. 255. 220. Ang bayo lang bayo. Anong size ito? Large lang po, large lang po. Ayun yung pinakamalaki yun. Anong size, madam? Large lang! Sige. Tsaka 5 lang, 5. Ano yung mimigay ko muna 5. Pero ka kanya. Ilan, madam?
5. Okay. Oo, tayo. habang mura. Dali, lingon na mo ni madam. Plastic. Nani kaya Ako, chali mala mo, pepe margin mo na yung ebon ni. 5 yan. Kuna ni kunong pilon. Ilan? Kuya? Ay, isang Tray. Ay, isang tray, okay. Madalang mo yung chali mang makanyang koy. Minuran mo niya, baka margin mo. Presyo lang kalulu. Amangan ng makuha ka. Chali mamingay bumburo, chali mamingay bumburo. Chali 5. Pangalmusal na po. Dalawang medium ko, no? Libre British. O, tali mo na, o. Tali mo yung madali. Iya! Margin mi na po yung kaya kaming malat. Chali manhamo. 5. Nakatingin siya nun. Okay, madam. Daw si Daudar. Ito isa. Okra magkano? Magkano? 10 pesos. 10 pesos. Sitaw. Ayun ang ano, malunggay na bunga yan ano. Oo po, agad. Ano na, nabalatan na. Paano niluluto? Sa bulang lang pwede, yung ganyan. Yung malunggay na bunga. Kapit lang ito. Ha? Ay, yung parang ano, diba? Gulay na Yung sari-sari lang. Oo, kapit lang. Ang pulang lang sa amin yung may bayabas. Ah, Sa inyo, sari-sari o sa Tagalog. oh, Pwede yung sari-sari siya. oh, okay, parang gisa lang, gisa-gisa, pwede. Oo. Oh, hindi siya matigas? Hindi mo. Oh, hindi pa kasi kami nakaluto. Masarap po ito. Lalo mo sa sardinas, tsaka kamote. Dahon ng kamote? Hindi, ganyan. Ah, wala kamote ah. Sa na ito, sardinas, lagyan mo pwede. oh, Yung 5-5, vinegar. oh. Ang sarap. Try Pagkabisama, natin. mo lang. Try, isa. Pwede sa pakbet, pwede rin sama-sama. Oh, Pwede rin na pati ganyan, pwede rin sa ganyan. oo, tama. Kalabasa. Oo, Ito pa pala kalabasa. pwede rin siya. Try natin. Ipakbet mo muna. Oo. Oo. Gano'n ka, mate? Gano'n po sa kamate? Ano po? 35 po. Sitaw. Ay, ayun pa. Oo, ito, isa lang. Isa lang. Pag isa lang, oh, isa lang ganito. Oo. Magkano isa? Isa lang, marami na. Oh, okay. Ano eh, hiwain pa. Ay, hindi na po. Yan na, nabalatan na. Nabalat na po ito. Hindi, ibig sabihin, bibigyan pa. Dahil Hindi na. mahaba. Hindi po, Mahaba. sakto lang mo sa nito. Ah, okay. Huwag yun ang balawan na nagigisayo na lang. Oh, okay. Ulayin mo lang yung kulibasa matigas, tapos ito, Oh, okay. ganun Sitaw. lang. Ayaw mo? Ano yung sitaw? Ay, hindi yan. Ah, ayun, yun. Mga 6 lang. Magkano yung ganyan? 1 piso lang mo ito. Okay. Pwede na ba? Okay. Dahon ng ano? Kalabasa. Oo, yun hindi ako marunong. Makatiyan pag hindi ka marunong. Ay, Kalabasa. ano yun? Ano yun? Ah, Saluyot. Saluyot. Healthy yung Yan, masarap din mo yan. Ito naman, putulin kasama niyan. Patola, kulibasa, ganyan. Oh. Pwede siya po ito. Ito ano to? Ustaso, sa sinigang yan. Ah, Ah, Sa mustasa. sinigang, tapos yung kapagpangan na may burong kanin. Oh. Sa amin oo noon. nga, masarap yun sa buo. Pasensya na, hindi namin kabisado eh. Magkano boss? Ano ba? 93 lang mo. Itulat. 93. 93. Kamote. Thank you. Ay, Thank you. Kamote. salamat ha. Thank you. Yung kamote, matamis kaya? Oo, pag binalagyan ng isang piraso lang, ganun. Ah, ano lang, dilalaga ko. Ah, or banan, ay, ano, kamote cute. Mga ano lang, Ilang piraso? mga 3 lang. Ayaw mo kapating. Yung Or maganda apat. boss ha, yung maganda Or boss. 4.
4 na lang yan, oo. Slice mo lang ito pag nilalaga. Okay. Apat na piraso daan. Ang taba nung ano niya. Healthy yung salina. Oh, maganda. Ano siya, nasa last one nilalagay Bakit ito na lang, 30. 30, boss? Oh, ang pala, kinalagaan mo lang. Pwede ko rito. Rito. Laga pa rito. May alugbate pa, oh. Ano yung ano sa luyo? Ano? Salamat ha. Ito daw mustasa. Pagkain nagburo tayo. Kasasawag lang lang. Kasasawag lang nila ka. Ako na yan, ito. Ako na. Ay, baka mahulog ka. Ito, 60 na yun. Kalamansi ka. 60 na. Magkano ka naman siya? 60? Ito ga, pechay. 20 lang po. Excuse me po. Salamat. 2 tumpok. Opo. Ay, ang dami pala. Akala ko isang tumpok. Isa yan. Mali. Isa lang pala. 20. Okay, thank you. Akala ko isang bugkos. Tumpok pala. 20 lang po. Maraming salamat. Kaya sigabayad. Oh, ano ito? Ano ba yan? Matigoso po. Ano, paano pagluto? Bisa-bisa? Opo, para po sa pechay. Thank you. Thank you. Matigoso. Ito naman, dahon ng ampalaya. Ampalaya po. Sarap yan sa munggo. Yeah, munggo. Ano, magmunggo tayo? Ha? Gusto mo? Eto. Friends, naka-uwi na kami ng bahay. Naiayos na ni Jerlyn itong mga pinamili. Ito yung pusit. Ito yung mga isda, hasa-hasa, dalagang bukid, talakitok, tsaka yung paborito ko, galunggong na maliliit na hindi mo naalisan ng tinik. Tapos ito beef, buto-buto, laman. Tapos ito yung ribs. Ito naman chicken wings. At saka ito chicken thigh. Yan. At mga gulay, pampahaba ng buhay. Thank you rin sa inyo at sinamahan nyo kami, ha? Ay, sabi ko, soup bone? Soft bone pala. Soft. Kasi malambot na buto. Oo. See guys, ayan na. Yan. Thank you guys, ha. Till next video. Bye-bye.